Usa ka bombero nga nagagama og lamisa alang sa mga children with special needs sa usa ka tulunghaan sa Zamboanga del Norte, gidayg. Ani ang report. Inspirasyon karon ang usa ka bombero nga si SFO1 Paul Nelson Galit tungod sa gipanday ni ining lamisa atul sa Brigada Eskwela sa Buyos Elementary School sa Sindangan, Zamboanga del Norte para sa mga SPED students. Wala magdahom si SFO1 Nelson nga muani og positibong komento sa social media ang iyang gigama nga lamisa human kini gikuhaan og hulagway sa usa ka magtutudlo sa maong tunghaan nga si SPED teacher Cyril Jones Sidlaw. Siguro natuwa, no? Natuwa, pero hindi lang naman sa akin 'yun. Actually sa mga nag-donate din, no, sa kasamahan ko, sa kapatid ko, sa mga taong may malasakit, saka pagmamahal sa mga bata, especially sa may sa special needs, no. Naging posible yung project. Alam mo sir, it's really unusual po na isang bombero or fire officer na tumulong po sa mga learners with special needs. Kaya nung nagpunta po sila doon sa school po namin, nagtanong po siya kung ano po yung kailangan maitutulong niya doon sa school namin or sa classroom ko. Kasi alam kasi niya na yung hinahandle ko is yung mga bata na nangangailangan ng mga special needs. So sabi ko sa kanya, ang daming kailangan dito sa classroom ko kasi nga I can't afford those things na para maibigay kung ano yung mga pangangailangan nila. So sabi niya na pwede po ba kayong gumawa ng listahan sir kung ano po. So nung nilagay ko po doon, may nailagay ako doon na isang table. So medyo special design po yung table na nakalagay doon para lang yun sa mga learners with special needs. So sabi niya, sir pwede ko bang ako na lang po yung gagawa po ng table na po? So ayun, nag-volunteer po siya for free. Gipanday mismo ni BFP Nelson ang U-shape nga lamisa sa mismong tulungaan sulod sa tulo ka adlaw. Matod ni Teacher Cyril, lisod daw ang pagpanday sa maong klase nga lamisa tungod kay pinasahi kini og ang disenyo specialized gyud para sa mga SPED students. Apan wala kini nahimong babag para kay SFO1 Nelson tungod kay hobby niya ang pagkarpintero. Sabi niya, hobby niya talaga yung pagpapanday, pagkakarpintero rin. So, nung nakita na yung table na yung gagawin niya, talagang na-excite siya kasi talagang maipapalabas na yung hobby niya at saka skill niya sa paggagawa ng tables. Mapasalamaton ang maong tunghaan tungod kay adunay mga individual nga sama ni SFO1 Nelson nga motabang gayud ilabi na sa lisod nga kahimtang sa ilang tunghaan. Alam mo ba yung sinabi niya? Talaga pong nakakataba po ng puso na yung ginawa niya is parang simple lang po yung ginawa niya. Nagiging extraordinary siya sa mga netizens na nakita talaga at nagpapasalamat at ramdam ng mga netizens yung kabutihan niya, yung talento niya. Tuloy-tuloy lang kung sa tingin natin na mas nakakabuti 'yun, nakakatulong tayo sa komunidad, sa mga bata, sa nakapalibot sa atin. Tuloy lang yung gawin natin, no. Kumbaga ano naman 'yun kung yung ginawa natin araw-araw is makakapagpataba sa puso ng iba, okay na 'yun. Kauban si Alte Rosales sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.